Marami nagtatanong kung paano hahanapin yung mga subscriber nila, saan nila makikita. Yung iba maaaring sa iba alam na, yung iba hindi pa. Ngayon, turo natin kung saan siya makikita. Napakadali lang guys. Una, punta kayo sa Chrome. Mabagal, wait lang, mahina yung wifi. Then youtube.com. Ayan, loading na naman, ang bago ng internet ko. Pasensya na. Ayan, mabagal, wait nyo lang. Then click nyo yung profile pic nyo. Click nyo yung profile pic nyo. Then hanapin nyo yung YouTube Studio. Yan, loading pa. Antay lang tayo saglit yan guys. Okay, nandito na tayo sa channel dashboard. Then gusto nyo makita yung mga subscriber nyo, punta kayo dito sa baba, hanapin nyo itong recent subscriber, then click nyo lang yung see all. Ayan, that's it. Lalabas na sila. Ayan. Pwede nyo scroll down yan, countdown nyo, magano up, down. Ayan. Top. Yan guys, nandiyan lang siya guys. Nandiyan lang siya makikita. Yan guys, yan lang kasimple. That's it guys.